Morning kalapatids, nandito tayo ngayon sa Kalasyaw, Pangasinan. Punta tayo sa bilihan ng ano, mga hayop. Tara, samahan niyo ako. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Meanwhile, Diyan kayo. Wala. Magkano isa dito? Alin, boss? Ano yung pares pag bibili? Ito, Paris to, boss. Ito, walang Paris. Magkano kapag pares? 1.5. 1.5. Diyan, Alin dito, boss? yung sa mga maliliit. Ito, bigay ko lang ng 400. Ito, itong balbon. 2.5 yan, boss. Ito, iba rin yung presyo nito. 3.5. Mas malaki, no? Shepherd Labrador yan, boss. Ayun, yung dilaw. Ah, Yung dilaw. Anong lahi niyan? Chow Spitz to, boss. Chow? Chow Spitz? Okay, no? Magkano isa rito, kuya? Alin yan? Ito. Magkano isa ganyan? Alin yan? Ito, magkano? Ito. Oo. Ayaw nang tibin na to. 700? Anong lahi niyan? Japanese Shih Tzu daw to, sabi ng may-ari. Pero hindi puro. Magkano isa rito? 900 pares. Ito yung lumalaki, yung giant. Hindi, malalaki yan. Ito yung Bata pa lang kasi. mga gatong laki. Ganyan, yung puti. Ito, magkano isa nito? Tuto yung pares. 2,200. Ito, itong aso, magkano? 5K? May lahi ito? Anong lahi nito? May lahi ito. Malbon yung mukha. Sa inyo rin to? Sa inyo rin?
Kasan itin nyo, te? Ano natin ito 280 yan, oh. Mapa. 280 yung maliit. Oo. Matataba yan. 300 yan sa ina. Oh, may layo to. 900. Rhode Island. Ano to? Rhode Island to? Ito, dalawa yan. Ay, ano to? Magkapatid? Oo, magkapatid. Laking babaeng ganito? Wala kami gawa. Sumisid na akin na ano na. Bibigyan malalaki pero yung mga native na ano. Maganda yung mga anak nito kasi ano, itlog ng itlog, no? Yung mga babae. Kasi pag native ang asawa nito, magninimnim. Pero pag puro, Hindi, itlog ng itlog. nangingitlog pero ipapaintog ito. Pero pag native, basta malaking lahi, magninimnim. Laki, oh. Lalaki pa yan, bata pa yan. Ilang buwan na yan? Hindi pa yan nangangabisa, mga 5 months, 4 to 5 months. Malaki, no? Malaki yan, parang pabo yan. Pato sa amin. Dito, te, magkano isang ganito? 150. Ito ba yung nangingitlog? Lalaki yan. Ay, lalaki to. Isang babae ka. Ayan ang babae yan. Ito, malit na palong. Isang babae lang. Yung pa yung binibenta na ano, yung tumba yung palong na nangingitlog na ano, binibenta rito. Yung Ano lala- yun, kalas? Wala. Yung kalos, hindi ito yun. Ayan nga yun. Pero lalaki yan. Ay, mga lalaki. Mga bata pa kasi. Ito, mga kasama rin itong puti. Yung pabo, te, sa inyo rin to? Magkano yung pabo? Pares. Pag isa lang 1.5. Pag isa lang 1.5. Isa lang yun, 1.5. Yung pato nyo, te, magkano yung ganito? Oh, yung babae. 250? Mga kapatid lahat dyan, kuya? Mga kapatid lahat? Ganda, oh. Magkano isang ganyan? Magkano isang ganyan? 1.3. 1.3. Ano ito, mga white claret to? White kelso. Pwede na pang 5 bits. 5 bits. Anong pasabong din sa Kalasyaw? Anong pasabong din sa Kalasyaw ngayon? One? Panayak bite? Oo, hindi. Tuwin. Tuwin kahapon. Ganda lang height. Marami pa yan. May dito rin top doon. Ay, may farm kayo dito? May farm kayo sa ano? Nagbinuan. Dito lang kayo sa Bulungan? Marami ko pang pagpipilan ng mga Banded yung mga yan? Saka banded? may bandit ako doon, pero ito mga ito. Wala? Nabili na kahapon yung bandit. Mga bangus ata marami dito eh. Pugat. Mayroon pa itong bandit na kapatid. Bali din ako kahapon, nabinta namin. Mga sige. Mga kapatid din yan. Oo. Sipag naman maglabas ng lalaki yung inay nyo. Kasi, oo, baka yung line. Kaya lang, medyo matangtala kayo ganito nga. Latin, ang kalaki, mas malaki pa dyan.
Yung mga ano nila. Kaya lang, kuhan, ipit matanda na yung mata. Pero, siya marami. Derby size talaga, no? Pag matanda na kasi, kaya namin kasi pakulat na. Magkano isang ganito? 1,000 pares. 3 months. Yung kinuha ko Ilang buwan to? 3 months? 3 months yan? Ito yung lumalaki pa, no? kung malalaki po yan. Pares na po yan. Sa inyo rin tama to? Ate, wala na yung tape, may pang-tape, isa iba sa Santos Paris, 700. Ito na, ate. Matanda na yun, ate. Matatanda na yun. Yung mga bata pa yan. Ito 500, pares. Kaya na, 50 na lang. Sobrang na. yung babae po ate, malilit po yung babae niya. Malilit po yung babae. 1,000 pares dyan. Yun yung brown. Yung huwag naman kakuha. Yung ano, yung daon ng saging, daon ng, alam niyo po yung balat ng mais. Mas gusto po nila yun, yung balat ng mais. Hindi pwedeng kangkong. Pwede rin po. Ito nga na pamisan nito. Dito pare kayo, magkano dito yung pares mo? 1,500 pares yan. Meron ka rin pares. Battery nito, 1.5 din to. Ito 1.5 din. Yung pabo mo, magkano isa? Magkano isang pabo? 1,800 pares. 1.8 pares. Yung gansa, magkano? 2,500 pares na. Sapato, 500 yung barako. 500 yung barako. Ay, kala ko babae to. Ito pa yung, hindi pa sila ano, yung namamagay yung mukha, tawag nun. Masyado matanda na, no? Yan, bata-bata ko. Yung babae, magkano isa? 280. 280.